Okay, magandang umaga sa bawat isa. Simula po tayo sa ating Sunday School. First service. Tumayo po tayo lahat. Buksan natin sa panalangin ang gawain ito ngayong umaga. At panalangin sa atin si Brother Nuli sa ating opening prayer. Minsan pa, palapagan po natin ang ating Panginoon. Praise God. Hallelujah. Pagpulit ka namin, Lord Diyos. Pinapasalamatan. Ilulungan natin. Hallelujah. Glory fire. Maraming Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Una-una, nakapasalamat po kami sa patuloy na biyaya. Buhay kalakasan na yes. So, umagang ito, Panginoon, sa aming pagtanggap na inyong mga salita, kabukasan ng aming puso ay patuloy na Panginoong Diyos na ibinibigay sa inyo. Anointing, Panginoon, ay pagkalunod yes. Sa likod na gamitin niyo. Karunungan na kilang Diyos at higit sa lahat, Panginoon, ay amin ito, Panginoon, may pamuhay inyong mga salita. Mga kapatiran na wala pa, nako niyo sila naligtas. Maraming salamat sa Panginoon Jesus. Amen. Amen. Pwede na muna po tayo makapo. Ito ang aming first service for Sunday School, napakahalaga po ng ating tinatalakay. Ang title po ng ating unang aklat na ating kinuhanan nito. Kasi hindi ko lahat mabigyan ito at kahit man mabigyan, sabi ko nga, iba yung personal reading mo. Ito na tayo. May Bible naman tayo, nagbabasa. Pero iba yung ano pa rin, mga kapahayagan na mapapakinggan mo minsan sa mga mangangaral. Pagpatay sa kryptonite, madalas inuulit muna natin kung ano ang kahulugan nito. Itong pagpatay sa kryptonite, dinadrive ni John Beaver ang aklat na ito, ang mensahe ng aklat na ito na yung espiritong pumapatay ng kapangyarihan ng Diyos na binigay sa atin, kailangan natin yung ay patayin. So, yun ay mga kahinaan. Generally, pinakapundasyon niyan kasalanan. So, ang kasalanan, maraming epekto. Kahinaan, intimidation, yun, yung takot. Nasasabi ko yan na sa panahon ngayon, ang pandemic na yan, mga kapatid, kryptonite yan, patayin yan yung pananampalataya, yan, yung pag-asa. So, kaya nga sa simula nitong librong ito, yung pagpapaliwanag niya, yung word na kryptonite, ito yung isang kapangyarihan na inaatake kay Superman. Si Superman, di ba, may anak kalikasan, kakayanan, abilidad, pati kumilala sa tao, maramdaman ang pangit na kaganapan. So, ganun din tayo kasi may gift of the spirit, may discerning, may vision. So, pero pag pinadalhan siya ng kryptonite na yun at hindi niya namalayan, unti-unti, pahihinain nito yung kanyang kakayanan. Yung angat kalikasan kapangyarihan, pahihinain yun na maging karaniwan to the point nga yung pinakansagad dyan, mga kapatid, ay patayin mismo. So, okay, si Superman. So, pagsasalarawan po yun na tayo man, pangit man natawagin, actually, nung makakilala tayo sa Panginoon, eh, in reality, mas totoo tayo mga kapatid na angat kalikasan ang pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Diba? Pero yung hindi nabago ng nanay, hindi nabago ng tatay, hindi nabago ng lipunan, hindi nabago ng ospital, hindi nabago ng ng teacher, hindi nabago ng simbahan, hindi nabago ng reliyon, nung tanggapin si Kristo, nagbago. Diba? Angat kalikasan ang pagkilos ng Diyos yan. So kaya, pero yung karanasan na yun, papatayin yun ang kaaway. Pag di tayo nag-ingat. So ngayon, kaya ang term ko din dito is para magpapatayin mo yung mga papatay ng kapangyarihan ng Diyos sa'yo. Ang term ko nga ginagamit na kinukot ko sa Musad, ang Musad ay intelligence group na pala ng Israel. Yung pag natuntun nila na ito ay terorista, bago ba mag-terrorize, sabi nga nila, we terrorize the terrorist before sila mag-terrorize. Ganon din yan. Kaya, ang espiritu ng kryptonite, bago pa magkapang-biktima, patayin natin. At yun yun.
kasalanan, yung kahinaan. Kasi sa una, hindi naman pa yung masamahin. Kaya nga yung tanong na ang tukso ba ay masama, ang tukso mismo ay hindi masama. Pero pag-ayaan mong ang tukso paligid-ligid sa'yo, ay wala talagang ibang tendency kundi matukso ka. Di ba? Kaya bago pa makapaminsala yung tukso, patayin muna si tukso. Huwag mong sabihan, tukso, layuan mo ako, please. Di ba yung gano'n na? Okay. Ipababasa natin ang page 36 na tayo. Page 36, mga batid, abasahin natin ito. Sino ang marunong magbasa din? Ayan, si Sister Precious. Ang tama, gagrabe na ito. Kaya, hindi ka na dito, grabe ito magbasa eh. Basa mo, buong page 36. Yan, yan, yan. Okay. Basa mo, libro, libro. Marami tayo dito namin. Ilan lang yan, tayo magbasahan ko nitong ipok eh. Sige. Pansinin, hindi sinabi ng kasulatan. Ngunit ang isang lalaking nagngangalang Akad ay lumabag sa utos. Hindi, ang sabi ay, ngunit ang mga anak ni Israel ay lumabag. At nakakatawag pansin, sinabi rin, at ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa mga anak ni Israel. Hindi sinabi, at ang galit ng Panginoon ay nagningas laban kay Akad. Ang Israel ay pinagsama bilang isa. At kapag ang isang kasabi ay nagkasala sa pamamagitan ng paglabag sa mga tagubilin ng Diyos tungkol sa pag-imbot ay pananagutan ng lahat ng Israel. Ang nakakatakot na konsekwensya ay naging maliwanag sa di kalaman. Ang susunod na target ay ang lungsod ng Ai. Ito ay may mas maliit. Kaya sinabi ng mga namumuno ng grupo kay Josue, hindi na po kailangan pumaroon ng lahat. Magpadala lamang kayo ng mga 2,000 hanggang 3,000 mandirigma upang sumalakay sa lungsod ng Ai. Huwag na ninyong paguri ng lahat sapagkat maliit lamang ang lungsod na iyon. Kaya 3,000 Israelita lang ang sumalakay sa Ai. Josue 7:3-4. Halos 600,000 mandirigma ang kasampot sa labanan sa Jericho. Nagpakita ito kung gaano kaliit ang Ai kung ihahambing. Gayunpaman, mababasa natin. Kaya 3,000 Israelita lang ang sumalakay sa Ai, ngunit sila ay naitaboy ng mga taga roon. Hinabol sila buhat sa pintuan ng lungsod hanggang sa tibagan ng bato. 36 ang napatay sa kanila nang sila yung matras pababa ng bundok. Josue 7:4-5. Ito pa rin ba ang parehong bansa na nagwasak ng Jericho, ang mas kapansin-pansin at makapangyarihang lungsod na walang nasawi sa kanila? Ngunit ngayon ang mandirigma ay may hina paatras at totoong natalo. Sila ay nailantad sa kryptonite. Nakakalungkot, 36 ang napatay samantalang sa Jericho, sila ay hindi mahina, walang umurong at walang nasugatan ng napatay. Okay, thank you. So, ito mga kapatid ang view dito ha sa mga hindi naka-attend ng linggo at marahil doon sa mga nakakaraang linggo. Ang gusto ko doon sa mga nakakadalo ng tuloy-tuloy, sunod-sunod nilang naitindihan. Pero doon sa paminsan ay wala alibaw sa Sunday School. Gusto ko mismong maunawaan ninyo mismo sa araw ng Sunday School na yon. Eh, piniliwanan ko na yung kryptonite. Ang medyo nakakalungkot pa dito mga kapatid ay ganito. May kryptonite na parang bagang isang tamaan lang lahat maapiktuhan. Kaya nga sa military, lahat naman yan, hayag yan, may taktika sila. Na pagka lihim na pagsalakay, laging dalawa ang target niyan o kahit isa kung di man mangyari yung dalawa. It's either una communication o armory o di kaya yung dalawang yun, armory at communication. Sa mas modernong digmaan mga kapatid, idinagdag na dyan yung kasama na yung kanilang airport, yung mga liparan o landingan ng mga jet fighter nila. Kaya kailangan lang nilang, hindi kailangan mismo yung jet fighter ang tirahin kagad.
actually, yung mismong pag-take over nila, pag sinira nila yon, wala nang makakalipad na jet fighter. So, pero yung dalawang yun mga patent, ang una doon, communication armory. Armory communication. Pag nasira mo yun, wala nang laban. Makukontrol mo na sila. Wala na silang komunikasyon. Di na makakapag-command. So, kaya one for all for one. Ika na mga patent. Kaya sa church, dito, pinapakita natin dito na mag-iingat tayo ng espiritu ng kryptonite. Pwedeng hindi ako, isa lang, madadamay ang lahat. Kaya iba yung personal na atake ng kryptonite, pero iba yung, yung para sa lahat na atake ng kryptonite. So ito pinapakita ko dito ha. Sumalakay na 600,000 man na mandirigma sa Jericho. Meaning ganun ka. Kalakas yun sa panahon at kali kilalang lungsod na makapangyari yan o walang nakakasakop mula nung itatag yung mataas na pader na yon. Pero pinabagsak at tingnan nyo ha, more than half million, 600,000. So yun ang sumalakay na ang tingin pa nila kumbaga hindi nila basta magigiba. So ibig sabihin nakakatindi. Tapos yung high, yung isa pa dito ha, yung ay, mga kapatid, 2,000 to 3,000 lang. E-ratio mo kung ilang porsyento lang. Kung gaano kahina. Pero dahil sa kryptonite na kinuha ni Akan, ang nangyari, naapektuhan ang lahat. Ito yung lagi kong, ito yung, hindi pa tayo lumalabas, kaya nauulit ko ito. Ito yung sinasabi natin mga kapatid na kaya ang church may inuutos, may tinuturo. Lalo na tungkol sa katwiran, tungkol sa kabanalan. Kasi pag tinamaan yun, at ang problema ng epekto sa isa at epekto at manadamay ang lahat mga batid, yung magbaliwala yung leader. O hindi malaman ng leader. Ito po ang nangyari dito sa ganitong sitwasyon. Kaya natalo sila at napatayan ng 32. Na sundalo, eh, buti ka, dito inulit-ulit ko yan, buti. Buti, 32 lang na persona ang napatay. Sa 2 hanggang 3,000. Eh, pero since yun ay mga mandirigma, malaking bagay yun. So, pagbinasa po natin yung 7:3 and 4, sabi nito, at sila ay nagsipagbalik kay Josue, at sinabi sa kanya, huwag sumampa sa buong, ito na yan, nabagitin niya, 4. Sa gayon, sumampa roon sa bayan ay may 3,000 lalaki at sila ay tumakas sa harap ng mga lalaki sa hayop. Tumakas sila. Yung dito naman sa 4 and 5, yung binanggit dito sa version na aking hawak, yung verse 5, at ito kasi sa version na nakasulat sa book mismo, ang sabi, kaya 3,000 Israelita lang sumalakay sa hayop, ngunit sila ay naitaboy ng mga taga-roon. Naitaboy sila. Mga kilalang mandirigma naitaboy. Yung 2,000-3,000 na itaboy, hinapos sila buhat sa pintuan ng lungsod hanggang sa timbagan ng bato. 36 ang napatay sa kanila nang sila'y umatras pababa sa bundok. Verse 5, at ang mga lalaki sa ay, ito sa version na aking hawak, ay sumakit sa kanila na may 36 na lalaki at hinapos sila mula sa harap ng pintuan ng bayan hanggang sa Sibarin, yung timbagan ng bato pa sinasabi, at sinaktan sila sa babaan at ang mga puso ng mga tao ay nanglumo at naging parang tubig. So, ang epekto nito, yung discouragement pa. Tignan po ninyo, pagka ang kryptonite sa loob ng church ay nakapasok, na hindi na mamalayan, tapos lalo na kung yung pastor pa o yung leader, kahit malaman na hindi aksyonan, malaki ang magiging epekto nun. Ito, emotional na effect ito mga kapatid, na nanlumo. May psychological din na effect yan. Pwede silang ma-discourage. So kaya, anumang mali sa loob ng church na ipagpatuloy mga kapatid, magdadala yan ng ibang atmosphere sa loob ng church. Magdadala ng lungkot, magdadala ng religious spirit na parang, okay lang, sige lang, pareho lang naman. Yeah. So kaya dito sa huling pangungusap, bago yung page 37 mo din, sabi dito, ito pa rin ba ang
parehong bansa na nagwasak sa Jericho, parang naging katanungan. Ito ba yung makapangyari ang bansa na nagwasak sa Jericho? Na throughout history, mga kapatid, ay walang nakatalo doon. Tapos natalo nila, and yet yung napakaliit na porsyento kumpara sa kanilang sinako. Ito ngayon ay natalo. So kaya sabi dito, ay ang kapansin-pansin at pagkapangyariang lungsod na walang nasawi doon sa pagwasak ng sa Jericho na pagkapangyarihan, walang nasawi sa kanila. Ay dito, mayroong namatay. Ngunit ngayon, ang mga mandirigma ay mahihina, patras, at totoong natalo. Sila ay nailandad sa kryptonite. Pero ako lang din, hindi talaga nila ito alam. Hindi nila ito alam. So kaya, sabi nga dito, nakalulungkot, 36 ang napatay, samantala sa Jericho, sila ay hindi mahina, walang umurong, at walang nasugatan kung napatay. So, diretso natin itong verse 37. Pag-isipan natin ito, nagkasala si Akan, ngunit walang nangyari sa kanya o sa kanyang pamilya. Wala pa. Ito rin ang mensahe dito, pwede yung makagawa ka ng mali kasalanan, wala pa namang mangyayari. Okay lang. So sabi dito, sa kabilang banda, pagkatapos ng labanan sa Ai, ito na yung pinakita kung ano yung malawak na epekto. Parang biglaan kasi yung sinasabi natin, 32 ang napatay. Ito po ang epekto ha, tinan nyo ha. 72 ina at ama ang nawala ng anak. Sabi ko, bakit 72? Eh, siyempre nga naman, may magulang yung lalaki, may magulang yung babae na sundalo. Diba? 32 plus 32, edi, 74. Sabay yan. Ade, 24, kaya 32 plus 32, 64. Yan. 72, ina at ama. Ba't yan yung petition? Kagabi, ano yan? Lalaki galing sa labanan, 36 na asawa ang nawalan ng asawang lalaki galing sa labanan. Bakit naging 36? 32 lang yung 32 lang yung napatay ah. Sana ba yan? Ah, 36 nga. Yeah, 36 ako. Yan, malayan ang pag-entindi mo. Yan. At sabi pa dito, then, at napakaraming mga anak ang nawalan ng ama na uuwi. Ayan yun. So yun yung epekto noon. Kaya yung isang mali o kasalanan itinago na di nalalaman, may epekto yan. Okay? Malawak ang epekto niyan. So kaya ganun ang kryptonite. Parang ibubuga na isang bagay sa pagkasalanan. Hindi kasi ako mahilig sa superhero. Kaya hindi ko alam yun yung kulay green na parang binubugaday ko ay Superman. Tapos ang isang araw mawawalan siya na manghihina siya, mawawalan ng kapangyarihan. Ayun, mga green jokes lang ang unang mapakinggan mo. Diba? Pero pahihinain ka niya. Ang epekto, ang lawak. Hindi po pa ito alam. Kung ano ang nangyayari niya. Nagtaka sila, anong nangyari? Bakit natalo? Bakit tumurong? Hindi ito dahil sa ginawa ng kanilang anak na lalaki, yung kamatayan ng mga sundalo, yung 36 na sundalo, ha? So, hindi ito, saan sabi dito, o asawang lalaki o ama, wala silang ginawang kasalanan. Sa halip ito ay dahil sa kasalanan ng ibang tao o ibang pamilya. In fact, iisa lang. Si Akan lang, mga kapatid. Kaya, pwedeng yung kasalanan o mali, walang nakakaalam, hindi naman kinonsinti ng magulang, hindi kinonsinti ng kapatiran, pero ang epekto sa kabuuan ng church. So, sabi dito, wala silang ginawang kasalanan sa halip. Okay. Naparalisado na ngayon ang Israel ng takot. O, ito na yung sasabi kong psychological effect. Emotional,
psychological, of course, nauna na yung spiritual doon. Si Josue at ang lahat ng mga namumuno ay nagpatira pa sa harap ng Diyos, nakikita mo ba ang larawan ito? So, yung biglang nagtanong ngayon yung lingkod ng Diyos, Panginoon, anong nangyari, Panginoon, anong pagkakamali namin? Sila ay nalilito, natataranta at sumisigaw, bakit ninyo kami pinatawid ng ilog Jordan kung ipalilipol din lamang sa mga Amoryo? At tingnan nyo mo din ha, ang kasalanan, ang mali mong gagawin, magdadala yan sa iyo ng kalituhan, pagkataranta, at kung ano-anong mga pwedeng sabihin, yung word na sumisigaw. Tapos magdadala ito sa iyo ng takot. Yan. At doon sa verse 7, ang pagkasabi ay ganito. Verse 7, at sinabi ni Josue, ay, O Panginoong Diyos, bakit mo pinatawid ang bayan ito sa Jordan upang ibigay kami sa kamay ng mga Amoryo na ipalipol kami, nakatigil sana kaming masaya at nakataan sa dakong yaon ng Jordan. Kasi nakatawid na sila noon eh. So, nagtanong, normal din yun noted, bilang tao, naging tanong, Panginoon, bakit mo pinadala dito? Lord, bakit nangyari ito? Eh, merong para isang gumawa ng mali. Tuloy natin. Pakinggan ang tugon ng Diyos. Kaya, ang malaga, makipag-usap, makipag-magsuri, at ito mo din, that's why I'm church my daily prayers. Una, bawat isa, pwedeng magsuri. Maliwanag naman naturo natin yan na sa daily prayer mo din, sa mga panalangin, personal man, maliban siguro sa pagkain, laging mayroong pagsisisi muna yan. Eh, may ba? Sa panalangin sa pagkain, huwag na kayong magsisisi, ha? Kasi yung Panginoon, sa lahat ko sa pagkain, patawad sa aking mga kasalanan. Wala na kinaugnayan yun, ha? Pero yung devotion, personal, yung quiet time, daily prayer sa church, susuriin. So kaya, sa madaling salita, nagsuri, nagtanong si Josue, bakit ito nangyari? Anong dahilan? Sabi dito ng Panginoon sa version ng Mabuting Balita Biblia, tumayo ka sa Joshua chapter 7 verse 10 and 11. Tumayo ka, bakit ka nagpapatira pa ng ganyan? Nagkasala ang bayang ano to? Ano yung pagkasabi dyan? Nagkasala ang bayang Israel. Sumira sila sa kasunto ang ibinigay ko sa kanila. Ituloy mo natin. At sinabi ng Diyos, may isang taong nagkasala sa inyo. Hindi sinabi niyang muli, ang bayang Israel ay nagkasala. O, hindi po sinabing may isang nagkasala, kundi ang bayang Israel ay nagkasala. Yung binabanggit ko lagi yung pamantayan. Yung pamantayan, mistake one, mistake all yun. So, may epekto yun. May another pang mali yun pagka hindi inaksyonan. Ito, hindi ko ito nalaman. Mayroon mga ganun pangyayari sa loob ng Diyos na hindi namin alam. Wala naman tayong intelligence group. Wala naman kaming spy para subaybayan kayo. Pero pag mali, kaya po ang church yung sinasabi ko sa inyo na yung kabanalan, katuwiran, kaayusan, pagkakaisa, pinananatili natin yan. Pero yung kasalanan, mga kapatid, general term yan ang mga pwedeng gamitin ng kaaway, yung kryptonite, na pwedeng sumira ito. Nang unti-unti, hindi namamalayan, pero pwedeng umipikto sa loob ng church. So sabi dito, ang bayan sila na nagkasala, walang nakakaalam na si Akan ay nagkasala. So kaya minsan, ang payo natin doon sa mga gumagawa ng kasalanan o makagawa ng kasalanan, tandaan mo, kung maaaring walang nakakaalam sa iyong kasalanan. Pero pag pinagpatuloy mo yan at nasa church ka din, madadamay din kami. At inulit ko lang, ang dubli noon mga batid, pag malaman pa ng pastor o ng leader at hindi aksyonan na nagkaganap ito sa maraming mga churches, may alam na, di naman inaaksyonan. Kasi malaki mag-tights. Diba? Tayo naman, hindi laging kailangang alamin ang ganitong pagtuturo, ang pangangaral sa mga tao may Holy Spirit, sapat na yun. Amen ba? Para naman hindi yung lahat ng panahon na sa pakikipag-usap na lang, hayaan natin ang pangangaral ay mangusap at pakinggan, mag-response tayo.
So, walang kasabwat ang isa ginawa ni Akan sa kanyang pag-iimbok. Gayun pa man, bilang isang buong katawan, sila ay nagdusa mula sa spiritual na kryptonite. Inulit-ulit. Pero dahil bilang isang buong katawan, eh, which is tayo, ganun tayo din. 1 Corinthians chapter 12, verse 12 to 14. Iisang katawan tayo. Kaya maapektuhan, may kasabihan na ang sakit sa kalingkingan ay dama ng buong katawan. Diba? So, mahalagang maunawaan po natin yan. Kaya sabi dito, nalaman ni Josue kung sino ito at hinarap si Akan at tumugon naman. Bigyan muna natin ang pansin dito sa ano. Yung 7, 10 and 11, idiniretso ko nga po yan mo din hanggang 15. Ganito ang pagkasabi niyan. At sinabi ng Panginoon kay Josue, bumangon ka. Bakit ka nagpatirapan ng ganito? Yan. So, verse 11, ang Israel ay nagkasala. Oo, kanilang sinilansang din ang aking tipan na aking iniutos sa kanila at sila'y kumuha rin sa itinalagang bagay at nagnakaw rin at nagbulaan din at sila'y naglagay rin sa kanilang sariling daladalaan. Ito mo din ha, isang salita ito ha, mo din ha, kumuha siya ng hindi ipinapakuha ng Diyos. Actually, kayamanang ginto, pamahaling tila, si Akan lang kumuha noon. Wala siya kakotsabang anak, asawa, kapwa sundalo, wala. Siya lang mo. Ibinaw niya noon silalim ng kanyang tulda. Verse 12, kaya't ang mga ng Israel ay hindi makatatayo sa harap ng kanilang mga kaaway na damay ni Israel. Sila ay tumalikod sa harap ng kanilang mga kaaway sapagkat sila ay naging sinumpa. Kaya mabigyan lang ko naman, totoo talaga yan, isang kasalanan lang may problema. Nasa ngayon, sa modernong panahon, para naman maging balance, simple lang ang panawagan sa atin. Noon, pagka nagkawa ng kasalanan, hindi na kailangan hintayin kang magsisi, kailangan kang parusahan ng Diyos. Ngayon naman ang akin, alam mo ganito mga pangangaral, actually, ito ay panawagan ng pagsisisi na bumaba ka. Kung alam mo may problema, iayos mo sa harap ng Diyos yan. Dahil pag hindi, madadamay pati ang church. Ako'y hindi sasa inyo pa, maliban sa inyong sirain ang itinalagang bagay sa gitna ninyo. Ito yung dalawa yan, pag sa application na yun, maliban sirain mo yung kasalanan, hindi siya makakakilos. Sa puntong ito, ang totoo niyan, maliban na ibalik nila yung kinuha niya. At mamaya, may paliwanag yan ha. Kaya sa verse 13, inulit-ulit, bumangon ka, papagbanalin mo ang bayan at sabihin mo, mga pagkabanal kayo sa kinabukasan sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. May itinalagang bagay sa gitna mo, Israel. Ikaw ay hindi nakatayo sa harap ng inyong mga kaaway o makatatayo habang sa inyo, hanggang sa inyong alisin ang itinalagang bagay sa gitna ninyo. Sa verse 14, ito na yung buong kwento. Sa kinumagahan nga, ay lalapit kayo ayon sa inyong mga lipi at mangyayari na ang lipi na pipili ng Panginoon ay lalapit ayon sa mga angkan at ang angkan na pipiliin sa Panginoon ay alalapit ayon sa mga sambahayan at ang sambahayan na pipiliin ng Panginoon ay lalapit bawat lalaki. Tindi ng tracing nila. Pansin niyo ba? Tracing po yan. From tribe to family, from family sa mga lalaki. Verse 15, at mangyayari na ang makunan ng itinalagang bagay ay susunugin sa apoy. Ito na yon. Kaya yung makuhanan, maliwanag na po yan sa kay Josue na mayroong kinuha. Kasi sabi, di ba, huwag kukuha ng anumang samsam sa Jericho. Alam nyo ang larawan ng Jericho from Promised Land, Barbaten. Ang Promised Land ay nung tayo ay kumilala sa Panginoon, papunta tayo ng kabilang buhay. Yung una, kauna-unahan nilang, kumbaga, ay naging kukuk, naging kukuk o sakuk. Sa Panginoon yun, first fruit yun. Sa ibang paliwanag sa ngayon, parang tithes yun. Huwag mong kukunin yan. Kaya sabi dito, siya at ang lahat niyang tinatangkilik sapagkat kanyang sinilangsang ang tipan ng Panginoon at sapagkat siya ay gumawa ng kaul,
Grabe ito. Ng kaululan sa Israel. Pag in English magandang foolishness, mga kapatid. So, tingnan nyo itong medyong consequence ay naroon talaga. Kaya, ganito ang iba pang explanation yan. Ang salitang bumangon ka, which is sa verse 10 tapos doon sa verse 15, binanggit yun. O 14 ba yun? Inulit-ulit yung salitang bumangon ka. 13, 10 and 13. Dalawang beses po yan binanggit dyan sa mga talatang ating binasa. Ibig sabihin noon, aksyonan mo. Kaya nga kung napansin ninyo, verse 12 pa lang ay talagang pinatawag niya na lahat ng tribe. Ititrace na, magtitrace na sila. At ang binanggit naman sa verse 12 na ako'y hindi sa inyo pa, maliban sa inyong sirain ang itinalagang bagay sa gitna ninyo. Ibig sabihin, ibalik mo ang sa Diyos o gawin mo ang tama kung anong utos ko. Yung pong kahulugan noon. Kaya umaksyon ka agad sila dyan. Kaya natutunan po natin, natutunan natin ha, ito yung application, na ang katuwiran, ang kabanalan, ang kaayusan, ang pagkakaisa, ang kapayapaan, isama ko na, ito yung malimit mas application talaga ng mga ng pangangaral na ito, pag kinote ito, kahit sa mga pangangaral, ito na yon ang ikapo, ang buhay natin, ang ministry natin, at iba pang mga bagay na alam natin sa Diyos, ibalik natin sa Diyos. Eme ba? Meaning i-implement. Kung inalis mo yung katwiran sa buhay mo, ibalik mo yan. Hindi ka sasamahan ng Diyos hanggat di mo binabalik sa Kanya sa pagitan ng buhay mo ang kabanalan. Amen? Mula mo, pakinggan mo ang ikapo sa Diyos yan. Kung gusto mo talagang i-bless ang iyong mga kabuhayan, pati na ang iyong future, ibigay mo yan hanggat di mo binibigay, hindi ang Diyos makakilos sa iyo. Amen ba? So yung natwiran ka ba na lang, pag-isay na lang natin yun. Kung hindi mo yan in-implement, sa Diyos yan, eh gawa ka ng Diyos, masterpiece ka ng Diyos, ibalik mo yan sa buhay mo. Amen? Amen. Ang church, mga kapatid, bayang tinubos ito, katawan ito ni Kristo. First pa o second Corinthians chapter 3 verse 16, know ye not, you are the temple of God. Yung katawan natin mismo. Tapos yung 1 Corinthians 12:12-14 nga, yung sinasabi ko, yung church mismo, yung church, yung katawan natin, ibalik natin sa Diyos na matuwid at banal. Yan ang dahilan kaya lagi natin sinasabi, ang kaligtasan ng tao, wala sa reliyon. Amen. Sa relasyon ng sa Diyos yan. Amen. Pero yung mga tao nakaranas ng relasyon sa Diyos, nagsasama-sama, at matatawag din talagang reliyon. Pero hindi yung grupo ng reliyon ang nagbabago at kumikilos sa buhay ng tao o di kaya nagliligtas. Kundi yung reliyon natin, kumbaga, ito lang yung pag-fellowship natin. Pero itong fellowship, hindi ito magliligtas. Ang magliligtas yung ibalik mo ang iyong buhay. Ang magliligtas sa church ay yung ibalik niya, mga kapatid, yung katwiran at kabanalan na kailangan. So, yung kaayusan sa Diyos yan, ang pagkakaisa, ang kapayapaan, ito nga yung buhay, yung ministry, sa Diyos yan. Eh, dati kang may ministry, ibalik mo yun para sa Panginoon. Amen? O di kaya naman, pag sa pastor, yung hinutusan ng Panginoon Joshua, i-implement mo yan. Kaya, dalawa po yan, ha? Sa sarili, kasi may individual na konsekwensya, sa Tagalog, consequence sa English. Ang Tagalog kasi kaya minsan nahihirapan dahil yung tatlong syllable, nagiging apat, nagiging lima, may kilot nga si Pastor Boyet, sabi ko, tatandaan ko na nga yan. Kaya pala minsan, yung 30 minutes na pangalan ng mga Amerikano, pag ang Pilipino na nangaral, umaabot ng isang oras, may gitin. Babanggitin mo, then, pag sinabi ng Amerikano, have faith in God. Have faith in God. Dapat. Pagigyan nyo na ha. Yung word lang na faith, manampalataya ka. Walong syllables na yun. Kaya hirap na hirap tayong humabol. Di ba? Kaya
Kaya pag pinadugtong-dugtong na yung have faith in God, magkaroon ka ng pananampalataya sa Panginoon. Nadidisikotso yung apat. Pero yung one word na faith, then, 7 times sa Tagalog. 7 syllables yan eh. Pananampalataya. Kaya pala, pala mahaba kami mag-aral ni Brother Randy. Kaya nga ma-isend tayo na dyan eh. Ini-English na natin yung ibang word, di ba? So, kaya mga kapatid, gusto kong maunawaan natin ito. Ituloy ko ba? Okay. Kaya pinaiiral din natin sa church. Ito yung mga sinasabi ko minsan, pinapanalangin ko rin, yung mingyan ko ng wisdom, yung approach, yung way ng pananalita. Pero kahit anong gawin natin, siyempre, any correction, mga kapatid, most of the time talagang masakit naman yun sa una. Tama ba? Amen. Tanda po ninyo, kaya pinaiiral natin sa church, ang tama, ang katwiran, yung mga nabanggit ko, dahil kung hindi, lahat tayo dito, susumpay ng Diyos. Diyan po ninyo ha, nasalba ang buong Israel, pero kabawa yung buhay ni Akan. Actually, may collateral damage. Saan si Statricia? Statricia, yun yung collateral damage ha. Yan, hindi nyo alam yan. Sa amin lang yung nag-usapan namin kahapon. Nung hindi lang eksaktong application niya ngayon. Ayaw natin na magdamay-damay. Yan sa sinasabi namin, huwag po ninyo ipagdamdam. At salamat naman sa Panginoon, mga kapatid, natutunan ko din naman yan. At siyempre, nanalangin din tayo. Alam niyo, totoo yan, kapatid, na may tendency ng pastor magamit na parang sariling authority, sariling kapangyarihan yung authority na sa kanya. Pinanalangin ko din yan. So, alibawa, prakay ko na kayo yung mga minsan sinabihan na umalis muna. Ang pinakasimple dyan, yung ididei, umupo ka muna. Ayaw ko kung anong klaseng disciple yan o minister na pag sinabi, umdei ka muna. Yay! Salamat sa Panginoon. Dei, ano, wala yata ganun, di ba? Tanggap mo man o hindi mo tanggap, totoo man o hindi yung dahilan kaya dei ka, isa lang ang resulta ron. Masakit yun. Pag di mo nabantayan, magagalit ka talaga sa pastor. Isa po yun sa pinanalangin ko na, mabigat man, masakit man yung sasabihin ko. Ito po ito, kaya na-appreciate ko ang book na ito. Hindi ito sarili kong application. Hindi ito sarili kong pamahalaan. Hindi ko po sarili yung gobyerno ang church. Hindi ako lang ang nagpapairal nito. Actually, nasa ilalim lang ako nito. Siyempre, nalangin ako, anong bigyan mo ko, Lord, ng kapalatandaan? Comfort mo naman ako kung tama ba o mali yung mga nagawa ko. O, lalo na sabihin ko, alibawa yung mga ilang dumating sa punto, umalis sila o binalis. Hindi ko rin alam kung anong hindi ko para tanggal. Basta, i-comfort mo ko, Lord, pakita mo sa akin na tama yung decision mo. Natutunan ko yung principle, mga kapatid, na pag ginawa ko yun, nag-day ako, pwedeng magalit ako, nag-desisyon ako, na gano'n na nga, yung sinabi ko, sisigurin ko sa inyo na hindi ko desisyon yun. Kundi actually, ito ay umiiral sa fellowship na kailangan kong i-implement. Hindi ako ang may desisyon lang ko. Kundi nag-qualify siya doon sa ganong desisyon. Pag di ko yung i-implement, alibawa si Josue, hindi ba masama, hindi ba maalaga sa kanya si Akan? Mandirig ba siya eh? Yung isang disciple, hindi ba maalaga sa akin? Tanong ko malagi, kung hindi ka mahalaga, may bisyo ka pa, hindi na kita pinahalagahan. Amen. Tama? Nung pagbaba mo ng church, may nakakita sa'yo na nigarilyo ka pa, hindi na sana kita pinahalagahan. Hindi totoo yun. Hindi yan pamimersonal. Amen? Ito'y utos ng Diyos, masakit man sa akin. Pwede mo bang sabihin na di nasaktan si Josue? Pag ipapakita natin sa isang cinematic na pagpapagsasalarawan mo, then maging si Josue umiyak para kay Akan. Pagaling ko itong magdilig pa. Kasama ko ito sa Jericho. Tapos, kaya nga sila pinili na 2,000 to 3,000 na magpasok yun sa Jericho mo, then bakit? Bakit mo ginawa?
palatandaan na kinukomfort ako ng Panginoon na, ayaw ko, sinimulan ko lang noon na, basta ikaw, basta ito ang desisyon, ayusin mo, ikaw muna makipag-ayos sa Panginoon, pag-ayos ka na makipag-usap ka sa Diyos, di ako kakausapin ako ng Diyos, sabihin mo kausapin ako ng Diyos, di ako nagbibiro doon. Hindi po false hope yan, hindi style ko yun, totoo talaga yun. Ngayon, ngayon ang palatandaan dyan, pag nagkita tayo, kung magalit ka, kung galit ka, di mo ko babatiin. Kung babatiin mo ko, mararamdaman ko din yun, kung totoo o hindi. So, madaling salita mo din, yung mga ganong dinisisyonan, hindi ko yung plinano, nakita ko na lang. Sabi ko, Lord, salamat. Mga kaibigan ko din naman sila. So, hindi ako na personal. So, kaya kung gusto man nilang ayusin ang buhay, bumalik sila, ang dapat ko doon, eh, patulayan mo lang muna sa Diyos. Pangalawa, hindi makipag-usap ka sa akin. Then, sabi ko, kahit naman nakipag-usap ka sa Diyos, nakipag-usap sa akin, siyempre, uobserbahan natin yun. Nasa Diyos pa rin ang final decision ko. Ganito po yan, mga kapatid. Amen? Kasi gusto kong matanda ninyo ang kryptonite ay kasalanan o sangkap, sanga-sanga ng kasalanan na pwedeng magpahina ng pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Ito ang tanong dyan, O Wisdom. Bakit mo papayagan na lagyan ka ng kaaway ng isang bagay na magpapahina ng pagkilos ng Diyos sa buhay mo? Samantalang ang saya nung tanggapin natin at maranasan ng pagkilos ng Diyos. Amen, mga matin? Lalo yung galing sa unbeliever na pamilya. Kami man galing sa Sunday school. Eh, yung sinasabi ko malimit, hindi ko dati ma-differentiate yung taong may Panginoon at wala. Ano ba kaibang sa buhay? Kahit galing ako sa biskul mo, then, alam ko yung kaibahan ng taong may pagkilos ng Diyos. At kaya kong sabihin yan sa aking sarili, yung before and after ko natanggapin ng Panginoon. Mga maliliit lang naman ang kasalanan yun. Yung nagsusugal ka ng text, yung text card, mga batid, yung goma na pag lalabanan ninyo, natutunin na ko ng karakros. Yung ba ganon? Willing-willing din sa panonood, TV lang naman yung magandit. Pero nung maranasan ko yung pagkilos na ito, totoo talaga. Yung term ko nga ay mayroong ibang appetite talagang ginawa ang Diyos. Dati gustong-gusto ko ito. Bakit ngayon? Hindi na ito attractive sa akin. Mas gusto kong malaman yung salita ng Diyos. Pwede ganun ang karanasan. O yung kayo na may karanasan dati na lumaya sa bisyo, hindi ba mas masayang karanasan yun? Amen. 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 Kasi kung mas masayang karanasan yung kasalanan, eh hindi ka sana naglikod sa Panginoon. Amen. Pero pag di mo nabantayan, yung kryptonite, ibabalik yun sa iyo. Ngayon lang sa kanya ng talong ko doon, ba't mo papayagan ang kaaway na maglagay sa buhay mo ng isang bagay na magpapahina ng kapangyarihan ng Diyos? Na nung una mula sa lubok na kasalanan o kasalanan bang itinatago, na alam mo sa sarili mo hindi mo kaya, in fact, ini-enjoy mo pa nga, pinalaya ka doon ng Panginoon. Tama? Tapos ngayon, papayagan mo ang kaaway na ibalik yun o mas malala pa, may bonus pa, may sama ka pa ng loob. Kasi, yan naman ang alam ko, although sa mga ilang nakausap, sabi ko, naintindihan mo ba? Ba't wala ka sa church? O po, pastor, minado naman ako. Nung plano mo, o nga, pastor, di ba ayos? Ayusin mo. Maliwanag sa akin mo dahil kinumpor ako ng Panginoon, hindi ko yung sariling pag-implement. Ito kayo, Sui, hindi ito sarili na pag-implement lang. So kaya po, dito sa Joshua chapter 7, verse 21-22, tama, tatapusin lang natin ang 9:30 or 35 ganyan. Ito ha, tingnan nyo ha, umamin si Josue. Ito may mga maliwanag din ito. Totoo pong nagkasala ako kay Yahweh. Ang bait. May pupay. Mabuting balita, Biblia yan, mga din ha. Pero, okay. Yan ha. Ang Diyos ng Israel, sa mga bagay na nasamsam ko sa Jericho, may nakita akong isang mamamahaling balabal na yari sa Babylonia. Imported na balabal. Halos 8 libra ang pila at isang baretang ginto na mahigit
pang 2 libra, kinuha ko ang mga yaon. Sa mabuting balita, Biblia yan. Ang sabi po dito sa ang Biblia, at sumagit si Akan kay Josue at sinabi, sa katotohanan ay nagkasala ako laban sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, at ganito ang aking ginawa. Verse 21, nang aking makita sa Samsam ang mainam na balabal na yaring Babilonya at ang 200 siklong pila at ang isang tila isang tila na ginto na 50 siklo ang timbang ay akin ng inimbot, pinagnasaan, hindi naman kanya. Kaya actually mo din yung kasalanan, bagay na hindi naman dapat sa iyo, kinukuha mo. Okay? Anything, akala nila ang pag-imbot lang yung pagnanakaw. Actually, marami pong application yan. So, di ka po sa siguro ng time. Kaya malimit sinasabi natin. Yung pagsa mga relasyon, yung moral o yung katawan ng girlfriend mo, hindi pa yun sa iyo. Huwag mong kukuhanin na hindi pa kayo kasal. Tama ba? Pag-iimbot po yun. Yung posisyon na dapat sa kanya pero kaiinggitan mo at sisirain para kuhanin mo, pag-iimbot yun. Basta, ang pag-iimbot ay anything na hindi naman dapat sa'yo, kinukuha mo, then kasalanan yun. Ito, literal na bagay. Kaya nga yung tithes na dapat sa Diyos yan at kunin mo, pag-iimbot yun, sa Diyos yan 10%. Buti nga 10% lang ang bayad mo sa iyong hininga, sa iyong lakas. Di ba? Sa heartbeat mo, sa function na maayos ng kidney. Alam niyo ba yung pagkamamahal ng mga yan? Yung daanan ng iyong wiwi, kasi yung iba nga, dito na sa tagiliran nilalagay. Ang mahal nun, pinapacheck up yun lagi. Ang palilinisan, papalitan. Alam niyo ba yan? Yung tayo, walang ganun, walang bayad. Kaya sabi ng Panginoon, 10% lang. Akin yan, ha? Amen? Sabi dito, at narito, nang ako kubli sa lupa sa gitna ng aking tulda, umamin siya, sinabi niya, totoo. At ang pilak ay nasa ilalim niya on. So kaya nga po, sa verse 22, ang sabi dito, sa kayo'y nagsugo si Josue ng mga sugo, kinonfirm din muna. At kanilang tinakbo ang tulda. Takbo talaga, hindi lakad ha, tinakbo. At narito nakakubli sa kanyang tulda at ang pilak ay nasa ilalim niyon. Verse 23, at kanilang kinuha sa gitna ng tulda at dinala kay Josue at sa lahat ng mga anak ni Israel at kanilang inilapag sa harap ng Panginoon. Tingnan nito ko din ha, hindi kwento-kwento. Personal nang gumawa, umamin na, kinonfirm. Kaya grabe ang justice mo din ng Panginoon, wala ka talagang maipupula kung iintindihin mo lang. Eh sa showbiz at pelikula, sa showbiz at politics, o pwede. Gawan ka lang ng kwento, sira ka na. Eh ang problema ng mga churches, ipinasok yung ganong espiritu sa loob ng church. Di ba? Gusto mong masirahan kayo, pastor niya, may krasya doon sa mga sabihin mo, ganito ba niya? Kaya yung pastor naman, walang discerning. Ang angulo ng ganong church, tinan nyo, walang kapag-kilos ng Diyos. Okay? At kinuha ni Josue, verse 24, at ang buong Israel, ang kasama niya si Akan, na anak ni Zera, at ang pilak, at ang balabal, at ang tila na ginto, at ang kanyang mga anak, na lalaki at babae, at ang kanyang mga baka, at ang kanyang mga asno, at ang kanyang mga tupa, at ang kanyang tulda, at ang lahat niyang tinatangkilik, at kanilang isinampa sa libis ng Akor. Verse 25, at sinabi ni Josue, bakit mo kami binagabag? Babagabagin ka sa araw na ito ng Panginoon at binato siya ng mga bato ng buong Israel at sinunog nila sila. Kasama po ang problema na damay pati pamilya sa apoy at binato sila ng mga bato. Kaya may paliwanag yan mga matin. 2021 umamin, verse 2021 umamin. Verse 22-24, pero kinuha pa rin ang kanyang ninakaw. At ibalik. At ang verse 25, at sa verse 25 ay pinatay pa rin. Anong ibig sabihin nito sa ating panahon?
hindi naman tayo dito mag-execute na sige, ligay yan doon, batuhin. Hindi gagawin niya na matinda. Ito ang kahulugan ito. Ang kapatawaran ng pag-unawa ay naroon, pero i-implement yung dapat i-implement. Ang pinaka-simple, disciplinary action. Nasa atin naman, ang bait na eh. Pag in-action na ng pastor, huwag na kayong makialam. Eh, before, makikialam lahat, makikibato. Ang di naman malaya ng mga Kristiyano ay yung chismus o chismusa, binabato nila ng chismis yung mga nagkasala. Nakuha niyo? Yabang niyo yun. Lord, salamat. Tama. Hindi ko naman ito inisip muna bago i-apply. Kundi, bago, hindi ko ito binasa muna bago i-apply yun. Kundi, ina-apply ko na. Pag pinag-aaral ko, tama, tama, Lord, tama. Kaya mas mabait ang Diyos sa atin ngayon. Alam niyo ba yun? Na-present niyo ba? Mas mabait ang Panginoon sa panahon ngayon. Salamat, Lord. Ako nabuhay sa panahon ni Josue. Siguro, hindi lang isang baritang ito ang nanakawin ko kung sakali. Oo, sa totoo lang. Tapos pa ngayon, magsisi ka, di ilang. Di ba? Alam nyo na yung bigat, yung medyo kailangan mo ng exit muna. Di ba? So ngayon, implement pa rin. Kaya, ibalik yung katwiran, ibalik yung kayusan, yan, ibalik yung pagiging tahimik lang, ayan nyo na, dinesisyonan na, may action na doon. Ibang pag-usapan, mag-share ng word of God, mag-testimony ka, yun ang pag-usapan ng ginawa ng Diyos at ang kayang gawin ng Diyos sa iba. Amen. Huwag yung kung anong ginawa niya. Amen. Alam niyo kung bakit parang around that? From literal to spiritual? Kasi maging yung literal noon, ang nangyayari, yung mga may galit, ah, ito na pagkakataon na natin. Sabi ko na nga ba, narating sa punto, babatuhin natin ito. Eh, binago ng Diyos yan. At sa church ngayon, ang lahat ng biyaya ng Diyos na natutunan niya, nakita niyang inaboso sa Old Testament, nasa church yan ngayon. Ang problema minsan, ang church, hindi rin pa maintindihan. Kaya ngayon sa atin, walang makikibato. Amen? Ayusin na lang yan. Sisiguraduhin ko naman, at sa pastor, babalik kong mali yung kanyang pamamaraan ng pag-handle ng mga may problema at nagkamali. Di ba masaya ang ganong church mo natin? Eh, di ba? Na nagwa-warning lang naman ako, huwag niyong gawing dahilan yan para itago ang inyong mali kasi ay pastor ko lang sabihin alam mo. Hindi, hindi ganon. Inulit ko, iba yung consequence na galing sa Diyos, iba yung decision ng church mo natin, iba yung ipinto niyan sa church if ever. Yan. So, ang sabi dito, at ibalik ang kinuhang kaayusan para tiliin sa church ang tama sa Diyos yan, ibalik dapat yan. Amen? Amen. Kaya mga brother, ang panalangin ko, ma-appreciate natin itong lahat. Kaya sabi dito, pasok lang tayo ng kaunti sa verse 30, sa page 38, naging mabilis ang pagkilos ni Josue at ng mga pinuno sa kasalanan ni Akan at ng nagawa na nila, mababasa natin na wala ang galit ni Yahweh. Joshua chapter 7 verse 26. Kaya ito yung mga matin, pakinggan niyo. Yun yung sinabi ko na kanina. Ayaw ko po na magalit ang Diyos sa buong church. Ayaw ko po na magalit ang Diyos maging sa pastor. Kaya may karapatang action yan. Ang mga action, kung kayo ay, kung interesado kayo mo dahil, una, pinag-pray ko ang church. Yan ang mga action. Pinag-pray ng mga ministers. Yung mga bago, ipuwi ng Diyos na magbago. Iwanan ang kasalanan. Ang pangalawang aksyon, kung may struggle ka, kung nakukonsensya ka, kahit nagsisisi ka, ay open mo sa pastor para payuhan ka, counseling yun. Okay? So, yung counseling related doon, pero yung instruction or advice, mga bagay na dapat gawin. Nulit ko ha, yung counseling, direkta lang doon. Store, so, tulungan mo po ako, nalilito talaga. Bakit? Gusto ko po maging totoo na sa pagpasok sa relasyon. O, bakit? Kasi po, tatlo sila, hindi ko malaman kung sino sa kanila. Si Aida ba, si Lord na o si Faye? Pwede na lang, wala basta nalilito sa ganung mga pangalan, no? Aida, Lord na Faye. Kasi pag mayroon na, babaguhin ko na yung pangalan mo. Hindi, may ka-counsel ka ng pastor.
Alam niyo kung may papayo ko? Breakan mo lahat yan. At pagkatapos mong breakan, 6 months to 1 year, pag-aralan mo kung sino ba talaga sa kanila. Huwag ka na mag-anap ng iba. Nakatatlo ka na, umulit ka ng iba. Sa noon, balikan mo. Gagaranti ako yan sa inyo, challenge ko sa inyo. Nasa live stream pa pati tayo. Pag-aralan nyo kung mali o tamang tayo yan. Or may ibang kategory yun. Sino dyan may anak ka? Kanino ka dyan may anak? O yun ang pakasalan mo. Pero buti siyang pinakapangit eh. Pakasalan mo yan. Eh, pastor, may asawa na pong iba. Oo, oh, isinalba ka ng lalaki, magpasalamat ka. Nagkarantin mo, nasa live stream tayo. Sige, tanungin ninyo ko kung mali, questionin ninyo kung mali ang payo kong yan. Kailangan din yung tamang aksyon na kakakuha ng pagpabor ng Diyos. Amen. Amen? Amen. Then, ang sunod noon, pagkatapos ng panalangin, counseling, instruction na yun, mga kapatid. Pagkatapos ng instruction, yun, kasama na yun. Yung ibang mga nakakalusok, okay. Kasama na yung tanggapin mo. Pagalitan ka, kulit-kulit mo, yan ang naman problema mo. Ilang po na natin pinag-uusapan yan, yun ang lagi struggle mo yan. Lumod ka sa Diyos, makayuno ka. Ito, Pastor. Masunod, lalabi, Pastor. Medyo okay-okay na po, Pastor. Naglipas ng ilang paroli, Pastor, nag-struggle nga po ako. Ano yun? Tulad pa rin yung dati. Ano, manalangin ka sa Diyos. So on and so forth, mga batid, na mangyayari. Kaya, yung tamang aksyon ng leader, mga batid, ay nag-aalis ng galit ng Diyos. At ganoon din sa personal. Ito po yung sinasabi ko na kinukuha ko yung pangangaral na hindi pa may personal. Kaya kung may problema ka, hindi ako ang mag-detail niyan, mag-ipag-usap pa sa Diyos. Itong ganito, paalala lang yan. Hindi pa po sa Diyos. Napakabait ng Diyos. Amen. Amen? Hindi na kailangan maraming pag-usap yun. Maging totoo ka lang. To the point, sa Thailand ko ito mas may tuturo kasi yung may kasalanan talagang na-enjoy mo na. At ang kasalanan pong napakahirap bitawan kasi na-enjoy mo. Amen? Pati po yan, hinihingi sa Diyos yan. Pwede mong sabihin, Panginoon, tulungan mo ako, Lord. Mawala, Lord, yung appetite sa kasalanan ito. Tulungan mo ako, Lord, pihitin mo ang sitwasyon. Itin mo, Lord, ang pangyayari. Lord, kahabagan mo ako. Yung mga sinasabi natin, our God is a God who can turn the table. Kaya yung baguhin yan. Tagay mo sa Diyos. Likulitin mong ipakiusap sa Panginoon. At kayang gawin yan ng ating Panginoon. Dito muna tayo tayo magtatapos. Basta mula sa mabigat na galaw ng Diyos, matalinong aksyon ng lingkod ng Panginoon, ang resulta ay biyaya at pabor ng Diyos. Amen? Hindi po nang sisira ng buhay ang Diyos. Nag-aayos ang Diyos ng sirang buhay. Masakit minsan ang salita niya kasi nasanay ka na doon sa mali at kasalanan. At habang nire-retrieve ka, ayaw. Maraming ilustrasyon dyan. Ang i-rescue, mga kapatid, sa nasusunog na building ng crane na mayroong ano doon, mayroong fireman at sasabihin, talon, talon! Hindi ko naman pinasanayin, tumalon, di ba? Hindi po madali yun. Sa lahat ng pag-rescue, hindi po masarap yun. Wow, isa pa nga, wala po gano'n na nag-rescue. Mas nasaktan ako, sinugod muna sa ospital. Ganun nga, ayaw mo lang ang Panginoon. Amen. Basta ang mahalaga yung resulta. Okay? Manalangin po tayo. Palapakan natin ang ating Panginoon. Praise God. Ayun po yung manalangin. Ang banal, salamat po sa iyong mga salita. Ilusin mo ang puso ng bawat isa. Ipuhin mo ng iyong kapangyarihan. Ikaw ang mahayag sa leso na ito, Panginoon. Hindi, Panginoon, ang aking sariling panalalita. Panginoon, personal po kayong mamusap sa bawat nakapakinig dito, maging sa live streaming, Panginoon.
na huwag namin payagan ang kryptonite na manalasa sa aming buhay dahil managamay maging ang iyong karyan. Panginoon, lagyan mo kami ng spiritual na appetite na makuha namin at magawa namin ang nais mo dakilang Diyos. Kaya Panginoon, maging ang aming pagkakaloob ngayong umaga, i-bless mo ito Panginoon at magamit ito sa patuloy na pag-abot ng maraming mga kaluluwa o Diyos. Ito pong aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so, and then, second Sunday po ngayon ng October, alternate po yan, pag four Sundays, pangalawang linggo ay, tawag nito, ay mission fund ang nililikom natin, sa huling linggo ay building fund. Kaya lang, sa first service, hindi ko na magawa yun dahil naglilikom tayo isa, minsan isa lang pagkatapos. So, pero in-encourage ko mo din, katulad ng binabanggit ko, kailangan pa rin po ng panalangin ni Sister Jane Sitian, asawa ni Pastor Julius. At kaya sabi ko nga yung mga pagliligong ng Mission Fund, liban pa po dyan, tatabi ako para sa Mission Fund, malaki po ang naitutulong yan. Kaya kung iniisip nyo saan, kaya napupunta yan, lagi nagliligong, no? Sometimes, pagka may mga travel ako, ibang bansa, kung maging po revival sa ibang probinsya o ibang church, doon din yan ginagamit, Mission Fund yan. So ngayon, pag talagang mas mabigat ang kailangan, ang totoo yan na nagagamit po yan. Ang tawag mo dyan, which is ipapangaral ko yan, siguro sa discipleship muna sa mga lakalaki yan. That's principle of funding. Alam niyo po ang giving, principle yan ang funding. Ang funding ay ginagawa po yan ng maraming mga maungudlan na company o maging mga institusyon na dapat matutunan ng church. Kaya po, ginagawa natin yan. So ngayon, ba sa first service, then gusto niyo magbigay, sulat niyo lang sa sobre, ibigay nyo lang sa asin, ilalagay nyo lang yun sa second service. Okay? Dito na muna po tayo nagtatapos. At sa mga nasa live stream, pagbalain po tayo ng ating Panginoon. Okay, second service, 10:15 mga kapatid, and then 5:30.